sina Baka at Kalabaw. Bakit ba parang maluwag ang damit ng baka at masikip naman ang damit ng kalabaw? Noong unang panahon, hindi pa inaalagaan ng mga tao ang mga baka at kalabaw. Sila ay mga ligaw na hayop na nakatira sa mga kagubatan, tulad din ng pusa at baboy ramo. Ang kanilang mga balat ay hindi makipot o maluwag para sa kanila. Sila Baka at Kalabaw ay tunay na magkaibigan kaya lagi silang magkasama. Ano kaya kung tignan natin ang paligid sa labas ng kagubatan? Wika ni Baka. Gustong-gusto ko rin mamasyal doon. Halika at punta tayo. Ang yaya naman ni Kalabaw. Natuwa sila sa mga nakita nila sa labas ng kagubatan. Malawak na kapatagan, pastulan, kabukiran, kabahayan, at isang mahabang ilog. Naghabulan sina Baka at Kalabaw sa malawak na kapatagan. Kumain din sila ng damo sa berdeng pastulan at uminom ng malamig na tubig sa ilog. Ang ganda-ganda ng tubig dito. Ang lalim doon, no? Paghanga ni Baka. Oo nga at ang linaw pa, ang wika naman ni Kalabaw. Maligo kaya tayo, halos magkasabay nilang sabi. Tinanggal nila ang kanilang mga suot. Buong sabik na tumalon ng sabay sa malalim na bahagi ng ilog. Tuwang-tuwang maligo ang magkaibigan. Habang masaya silang lumalangoy, nakarinig sila ng mga boses ng mga taong papalapit sa kanila. Biglang umahon sa ilog sina Baka at Kalabaw. Nagmadali silang nagsuot ng kanilang mga kasuotan at hindi nila napansin na nagkapalit na pala sila ng damit. Dahil sa takot na mahuli ng mga tao, tumakbo sila ng mabilis at nagkahiwalay sila ng landas. Sila ay hinabol ng mga tao at sa kasamaang palad sila ay nahuli. Iniuwi ng mga tao sina Baka at Kalabaw. Sa kabutihang palad naman, hindi sila kinatay o ginawang pagkain. Sila ay inalagaan upang maging katulong sa pagsasaka. Mula noon na hindi na nagkitang muli ang magkaibigan na sina Baka at Kalabaw. Hindi na din naging malaya, hindi na nagkaroon ng pagkakataon na magkita upang pagpalitin ang kanilang mga damit. Yan ang dahilan kung bakit ang balat ni Kalabaw ay may kakiputan at kay Baka naman ay may kaluwagan lalo na sa kanyang leeg.